Capitol Complex naman po sa Lingayen inihahanda bilang mas malamig at mas matatag na luntiang espasyo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mas pinalalakas ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan ang mga hakbang laban sa epekto ng tumitinding init at pagbabago ng klima sa pamamagitan ng pagbuo ng isang sustainable urban forest sa loob ng Capitol Complex. Bilang bahagi ng Capitol Redevelopment Project, kasalukuyang inililipat at itinatanim sa paligid ng Kapitolyo ang mga katutubong puno, gaya ng dita, Alstonia scholaris na inaasang magisilbing natural na paninis ng hangin at magbibigay ng lilim upang makatulong sa pagpapababa ng temperatura sa lugar. Sa mga susunod na buwan, dadagdagan pa ito ng iba pang katutubong punong kahoy tulad ng Palawan cherry o balayong, banaba, bani at Philippine sakura. Ayon sa pamahalang palalawigan, ang mga punong ito ay napili dahil sa kakayahan nitong patatagin ang lupa, suportahan ang mga pollinator at mabawasan ang epekto ng urban heat island sa kapaligiran. Ipinaliwanag ng mga opisyal na mas angkop ang mga katutubong puno sa klima ng Pangasinan at mas malaki ang naiaambag sa pangangalaga ng kalikasan kumpara sa mga hindi katutubong species. Samantala, sa proyektong Grape Canopy Program sa lalawigan, mahigit 523,000 punla na ang naitanim sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan bilang suporta sa pangangalaga sa kalikasan at pagpapalakas ng climate resilience. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.